Hello, hasta welcome back to my channel. Today, punta tayo ng Mag-Hawaii, Talisay City. So, tingnan natin kung anong meron doon. So, kung bago pa lang sa channel nito, like, share, comment, subscribe for more videos. Hit mo na rin yung notification bell para vivo. So, galing Labang mga Rasta, kumaan ako ng Tisa, punta, tapos Inbacalso, tapos Pardo, tapos Talisay. So doon kami nagkita ni Pixis at yung kasama niya sa Gaisano, Tabunok. So ngayon papunta na kaming Mag-Hawaii. Mandawin na kami. So first time ko pumunta doon. So parehas nating unang makikita kung anong meron doon. So sabi ni Pixis, may ahon din daw na masakit. So kaya tingnan natin kaya ba. Ngayon kasama ko pala si Pixis, tapos yung kasama niya sa trabaho, bali tatlo lang kami. Si Brits hindi ko na na-invite kasi biglaan to eh. Late na ba na inform. So punta pala tong City Hall. Itong kalsada na to puntang City Hall. Bali kanina doon kami dumaan sa likod ng Gaisano, Tabunok, papunta dito. Santo Niño de Cebu Parish yung sa kaliwa. Yung Santo Niño din pala dito. So dito na tayo sa may City Hall. Sa likod, no? Likod ng City Hall ng Talisay City. England eh, Dre? Lawaan. So, sa labas. Naram di, kasunod eh. Labas pala, lawaan pala mga karasta. Labas ng yung pinasukan namin. Manis ka na ha? Ito yung kanto pala, papuntang kaliwa. Ito na yung papuntang bahay. Kumao gid. Mo dinawa. So yun na nga mga karasta, pumaliwa kami galing sa paglabas doon sa pinasukan namin na San Isidro. Labas doon, lawaan na. Tapos may McDo doon sa unahan, may kanto. Liko kayo ng kaliwa. So ayan, simula na yung ahon. Kayara. Ito na kayo. Lagi. Well, pasubo, gibudol man tanong okay. Sayon ra ko no. Sayon nagukod ta ginhawa. Mo na ni. Sa Tomas dito lang gani.
Gilisod na. Rafael Homes, Linaw. So na natas Linaw dahil yun. Parting Linaw dito mga karasta. Linaw ito maghaway din eh. Alaga dia taasa. Ayan, Calvario.
Grabe ha. Kaya mukat. Water break kami kadyo. Kaya hangak juga yun. Hindi mada. So, taon-taon mo ano ni? Saka na po. May tower dia. Unahan na tower. So, kita-kits niya taon-taon. So, resume. Saka na po. Sa Miralino na dinig rin. Pinubawan mo ka dito. Hindahan, nag-water break ni. 5 minutes. Hindi madagit. Grabe kahangap. Taon na po. Bagay, wala na init to. Aginod lang ta. Doon lagi pero tagba po ginawa eh. Hindi po din wala. Pagkabot sa tower dito ni wala. Yung aging trail. Wow. Sa pag-iho. Matarap ka. Tidak kayo situ. Ngapun. Di ka kumpiyansa kay ang garas di mo ila. Di mo ila. Garas gid. Lami ada diri eh.
view. Ito na lang kay dahil tayo loose ang soil. Ano ang view? Ano? Dari. Okay, naman tayo. Naman tayo. Naunahan ko na sa tower. Madaliling tower di ay. May naugun ng dali sa unahan. So kadong ulit. Time check 5:35. Meet na dyan ang 5:30 ba? Sa mga beer months. Ang hapon. Mga na ning PGNP. Ano? PGNP. Panganit sabot na. Managsaka. So, ulit na may mga trasta. Thanks for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you. Bye-bye.